natapos na namin yung pagpintura ng bangka. Yan. So bukas ng umaga, ibababa na namin to. Ready to fire. Yan. Pwede rin sa umaga, pwede rin sa hapon. Tapos yun yung mga master pintor. You know? Yan. Double. Ano nga tawag dito? Tawag sa amin ilisi. Propeller. Ayun. Yan. Dalawa. Tapos double engine din yan. Double engine. Dalawang 18 horsepower or 460cc bawat isa. Yan. Buhatin na namin ito ngayon para magamit na. Tao. Wajan. Akon man ato pinakaga. Taka kaway. Ato kaya. Okay. Para kay mo na no. Tama pa tubig. Ito ano man. So yan na nga, nababa na namin. Titesting namin ngayon. Yan. Okay ba yan pang service? Try na yung dalawang makina.
nga po na naibaba na po namin yung bangka. So ayan, ikot namin sa kabila kasi medyo malakas yung alon dito sa back beach. So pupunta kami sa front beach. Ayan, so ilan silang karga dyan? 4, 5, 6, 7, siyam sila. 10. Ayan. So yun nga po. Tasibik. Yan. Medyo okay siya. So yan na nga po, water test. Yan, tingnan nyo kung gaano kabilis. Close up pa. Yun. Nahabol namin, nahabol. Nahabol. Maraming salamat po pala sa mga tumulong para maayos yung fishing boat namin. Especially kay Ma'am Shari Mahigab. Thank you so much, ma'am.
and also Minnesota and New York. Thank you so much. God bless you all.